ito na yung part 2 ng preparation of documents. Dahil meron na kayong LOA. So, umpisahan muna natin dun sa Statement of Purpose, yung tinatawag nilang SOP. Ito yung letter ng yung mismong main applicant, which is yung student. Tayo yon. Kasi nga, yung ina-apply natin is student permit, di ba? Marami ding mga agency na nag-help para magsulat ng SOP ninyo kung hindi kayo komportable. Professional writers. Oo, kung hindi kayo professional writers. Pero, meron din naman iba na mas sinasabi nila na suggestions nila is from the heart, yung mismong SOP ninyo. Kasi kayo mismo yung nakakaalam ng mga pinagdaanan ninyo. Hindi, buhay-buhay nyo. Kasi ano, parang mala MMK minsan yung mga ano. Merong mga straight to the point. Meron kaming sinalihan na FB page. Sabihin namin yung link dito. Doon din kami nakakuha ng mga sample or mga template para paano mabuo yung SOP na yon. So mainly doon kasi pinapakita kung ano yung purpose of study mo, ano yung course mo, bakit mo napili yung course na yon, makakatulong ba siya sa professional yung home ties mo. Yes, and then nandun din yung home ties mo. Kumbaga parang sasabihin mo doon na after schooling, of course, is babalik ka sa home country mo. Meron namang iba, like sa case ko is nag-dual intent ako na parang sinabi ko doon na kung bigyan ng opportunity ng Canada, why not? Magstay kami kung may opportunity, di ba? So kanya-kanya yun, kanya-kanya talaga siya ng atake kung paano mo siya ma-present sa visa officer yung purpose mo sa pagpunta ng Canada through student pathway. Yun yung first. And then sa personal info na mga documents na ginather namin, unang-una syempre yung passport ninyo, mas maigi yung kumuha na kayo ng bago, lalo na kung pa-expire na, para at least mas maayos yung expiration ng student permit na maibigay sa inyo. Then syempre yung ating PSA birth certificate. Then kung may family kayo, isama nyo na din yung mga birth certificate ng mga anak ninyo, yung marriage certificate ninyo syempre. Next is yung NBI clearance. Kailangan mo, syempre, especially sa atin na galing tayo sa Dubai, Tita A, meron din kaming police clearance na kinuha. At saka, yung police clearance na yon, kung saan man kayong country na nagstay kayo ng more than 6 months. Like sa case na Mr. parang nagstay kasi siya sa Switzerland, so kumuha din siya doon na through online naman. Kahit gaano katagal na, no? Basta nag-more than 6 months ka dun sa country na yun. You have to get police clearance. Importante yun. Sa case din ng iba, meron present din sila ng driving license, kung baga pampadagdag dun sa mga personal info documents ninyo na ipapasa. So sa professional documents naman, sasabihin ni Tita A. Sa professional, unang-una dito syempre yung employment certificate na galing sa company nyo. And then, ilagay nyo na rin yung inyong resume. And kung meron kayong mga company ID, tapos kung tulad nga namin ni Tita M, no, sa Dubai kami, sinamon rin namin yung visa namin na talagang nandun kami, hindi kami yung mga tipong TNT or something. Legal kami nandun at nagtatrabaho kami doon. Next naman natin ay mga educational background documents, si Tita O. Yung educational background docs, usually to nakuha ka pa lang ng LOA, kailangan inaayos mo na eh. Kasi hinihingi rin ng school. So, yung college diploma, sa akin pati high school nagbigay ako eh. Tapos yung TOR. Iba Tita O, depende talaga sa school, no? Minsan hinihingi nila pati high school Oo, pati diploma. yung high school kasi basta depende sa school, kaya kailangan i-coordinate nyo yung maigi. Tapos, yung iba, humihingi kung wala kayong IELTS, pero most schools kasi naka-waive lang po ang IELTS. Pero may ibang school na humihingi ng yun nga, yung Duolingo or specifically itong si Lambton sa amin, yung MOI or yung English as mode of instruction, gano'n. Makukuha nyo rin yun sa school nyo. Or, yun nga, mag-English placement test. Oo, bibigyan kayo ng depende sa school nyo. Yung sa documents din, syempre, i-attach din, yun nga, pagka na-accept at na-approve ka na sa school, di ba? Yung ibigyan ka nila yung ng LOA. letter of acceptance. So, kailangan mo din i-attach yun dun sa mga documents na isasubmit. So, next. move tayo sa home ties. Okay, sa home ties naman ng mga documents, ano ba yung mga home ties na tinatawag? Kasi ito nga yung tulad ng nasabi namin kanina, dun sa statement of purpose, syempre sasabihin mo na the event na matapos mo yung pag-aaral mo dito sa Canada, ito yung babalikan mo sa home country mo. So mostly, syempre tayo mga
Pilipino, malakas Malapit. yung ating, malapit yung mga sarili Family. natin, family ties, strong family ties. Strong guys. family So, ties. mostly nakikita ko yon sa mga statement of purpose letter na yung family nila, yung mga parents nila, siblings, yes, yan. mga siblings nila na nandun sa Pilipinas. Kami, sa part namin, sinubmit namin yung mga birth certificate ng mga parents namin, mga family photos sa Pilipinas and Yeah. also sa Dubai kasi meron din kaming family doon. And then pwede nyo rin isubmit yung mga government contributions like SSS. SSS, mga ganyan. Kung meron kayong mga insurance policies, Yeah. pwede din yun. Kung meron naman kayong business sa atin, pwede din yung business permit or any titles also like meron kayong House Yeah, and properties. lot, Yan, mga kung- kondo, Mga asyenda. mga Yes. asyenda ninyo. Mga lupain. Yes. Mga lupain. Yung iba Baka, sa... kalabaw. Yeah, oo. Pwede ba yun? Oo. Yung mga iba is car nila, di ba? Pero hindi Oo, oo. actually pati yung mga mga pets. animal. no? Yes, Oo. mga Pero pets. sama din nila. Kaya yung Yes. kalabaw, pwede rin naman tingin ko. Yun yung pets, pet mo. Kaya ibinenta ko na kasi. Oo, sa bagay. Nasa proof of funds mo na kasi. Okay. Wala na siya sa Wala na siya sa ties mo. home ties. So Wala na mostly pala. ganun yung sa home ties. Kailangan pakita nyo din na strong yun kasi para ma-prove nyo na May ibabalikan kayo Yeah. sa Canada. So sa amin naman yun yung mostly sinubmit naming mga documents. Siyempre, if applicable Yeah. naman sa inyo. Yes. Kung mas Kanya-kanya. madadagdagan nyo, why not? So next is yung proof of funds. Yung madugong proof of Oo, funds. talaga. Oo. Parang tawag dito talagang i-gather talaga. Tsaka, Kailangan. oo. Kailangan niya. So Kala ko explaining. magic yun. Hindi pwedeng magic Joke lang, yun hindi pwedeng magic. Oo. Yan ang importante. Pinaka-importante syempre. So Tita O, ano nga ba yung kailangan natin mga documents sa proof of Yan. funds? Unang-una syempre yung bank statement kasi kailangan ma-prove nyo na syempre may pera kayo para gagamitin na funds papunta dito. So, tama ba pagka ang inano mo is bank statement, 6 months At least, na at parang... least. 6 months ba yun sa'yo, Tita 3 A? months ako. Ako din parang 3 I think months. pwede lang na ako. yun. Pwede Pero rin naman. actually mas maganda yata kung 6 months. Oo. Para alam mo, Yeah. ang tagal na ng Pero pera ako mo talaga. personally, bank certificate lang talaga yung Pareho nakita tayo. namin. Oo, Mm-mm. bank Kumbaga, Kasi certificate. pag bank certificate, parang yung Oo. etong date na to, eto yung Pero laman I ng think account mo, di The ba? standard na talagang nakalagay sa requirement is bank statement talaga. Yes. Meron So ako po. yun, kailangan ano. So ikaw na, Tita A. Oo. Kasi meron ka. Tapos, yung sunod, option din na magkaroon ng GIC certificate. Silang dalawa, meron sila. So, siguro magagawa kami GIC ng... is Yeah. Guaranteed Yeah, Investment magagawa kami Certificate. ng separate vlog para dun sa GIC. Kasi marami rin kumukuha nito. And Especially then, yun sa mga may family kasi, di ba? Oo, kasi parang Pandagdag na makita mo na may funds ka pagdating na mo nandito dito. na siya sa Canada itself. Kasi yung GIC na yun, parang account mo yun dito sa mismong Yes. Canada. Yung pera na- mo nandito na. Yes, na pinadala mo siya dito. So, another proof siya na willing, may pang-i-spend ka talaga sa pagpunta mo dito sa Canada. So next is payslip or salary certificate or ITR. Sa akin, ang pinasa namin yung ITR, yung income tax return. And then, yung payslip din. Parang pag nagpakita ka ng bank statement mo or bank certificate mo, kailangan mo rin syempre ng proof na saan ba galing yung pera mo, Yeah. diba? So, ito medyo kailangan pag-aralan nyo maigi kasi minsan yung iba, may naririnig ako na halimbawa, ito lang yung certain amount ng income nila na as family. And then, magkakaroon sila ng ganitong amount sa bangko nila. Yung Yun, parang bulk deposit yeah, na red flag na No, yun. no, So, kailangan maayos to. kumbaga, kung meron kayong proof kung saan nanggaling Yeah, yun, let's okay say sa naman. business ninyo, Halimbawa, sa or- business or may binenta kayong property, yes, yun. kung mapakita nyo naman siya Oo. doon, okay naman. Ako nga, kasi meron kaming online business bago kami umalis ng Pilipinas. Ultimo Gcash payments na screenshots Sinama mo na. Oo. Oo, tama naman yun. Kumbaga para at least makita nila. Oo, na may diba? pumapasok talaga na Yes. funds sa inyo. Oo. And then, yung sunod, kung meron kayong sponsor, so letter of sponsor, pero I think may mga iba pang mga hinihingi pagka may sponsor ka, may Di ba pinapresent may pa mga ba bank iba? statement din Oo, sila? from the Oo, oo, sponsor. From the sponsor Oo. itself. Kasi parang, syempre dun sa letter of sponsor, sasabihin na
sila yung magko-cover dun sa expenses na Kaya ka ba talaga nilang ng i-support applicant, din? or yung iba naman parang tuition fee sila yung Oo, magbabayad, magbabayad. diba? So syempre nga naman kailangan nilang mag-provide ng bank statement. Kaya tip lang Yung din dun sa sponsor. mga merong sponsor o kukuha ng sponsor, kasi hindi siya yung word lang na basta nasa Canada, halimbawa yung kunyari pinsan mo, sponsoran ako ng pinsan ko, hindi ganun siya Yes. kadali, kasi once na nag-declare ka ng sponsor ka, kailangan magpakita ng documents ng sponsor mo. So, Yes. kailangan yung sponsor mo, willing siya, halimbawa, I-share. magbigay ng bank statement or ng title ng properties niya. Nakaata, diba? Hindi necessarily na nandito siya sa Canada yung sponsor. Yeah, okay hindi, lang. hindi. Kasi yung iba parang sponsor nila is nasa US, UK, Yeah. ganyan. UK kapatid nila. Yes. So yun Tito, naman, tita. kailangan yun nga, meron silang bank certificate or bank statement, ma-show nila din. Paano kung tayo na single applicant na walang sponsor, kung paano natin ipinoprove na meron tayong kakayanan para dun sa expenses natin sa Canada. So same sa sponsor. Yung pinaka is other documents. Andyan nakapaloob ang medical. Which is, sa amin, personally, hindi na kami nag-medical. Hindi siya required pagka UAE na lodge ka, normally hindi siya Hindi siya required. hindi siya required So, kasi hindi na kami nag-medical. sa UAE bago tayo mabisahan, May medical nagme-medical kasi kami. Unlike sa Sa Philippines, Philippines, kailangan talaga. yung Kami, ang medical. ginawa namin, nag-upfront kami. So, meaning, hindi pa kami naglalodge. Na ako agad ng medical. Kasi din, dumating din yung time sa Pilipinas na matagal Mahirap yung makakuha ng appointment. Saan ka nagpa Sa IOM ako. Kasi ang medical is 1 year lang ang validity. Validity? So, mas okay na mag-upfront pagka from the Philippines ka. Kasi nga, pag nag-lodge ka, lalabas din agad doon yung... na required na medical, O, diba? tsaka Na lalabas din i-upload na mo. yung result. Sa case naman namin, kasi parang sinabi ng hipag ko, para make your application stronger ate, sabi niya, kahit na nandyan ka sa UAE, Sa Dubai. mag-upfront medical ka na din, sabi niya. Kumbaga, investment na rin, dagdagan mo na yung effort mo para maging Sureball. hindi naman siguro sure Yeah. ball, para pandagdag sa documents mo na Panghatak. okay, nagpa-medical pa sila na family kahit na hindi naman required. So kaming buong family talaga nagpa-medical kami dun sa may Sharjah, Zara Hospital. Ata yun, ilagay namin sa description, mahanap ko lang kung saan kami nagpa-medical. Nasa around 800 dirham siguro each. So yun yung sa medical namin. Yung biometrics naman, di ba pagka-lodge mo, pagka na-gather mo na lahat ng documents mo, lodging na yung parang submission Next. of all the documents. After nun, pagka nakapag-lodge na kayo, nakasubmit na lahat ng mga documents, makakatanggap kayo ng request ba yun? Oo, Or message. Dun sa message. mismong Oo, di ba sa account. Oo, sa Pag GCK ECK. yung ginamit namin. Yes. Magkakaroon kayo doon ng na pwede na kayong magpa-appointment for biometrics. Actually, 'di ba, dun sa application natin yun, bayad na siya yung biometrics. Kasi Oo, sa part amin, na siya ng ano. oo, parang makaka-receive kayo ng notification na ida-download mo yon, kailangan mo dalhin yung paper na eto yung biometrics letter something, 'di ba? Yun yung dadalhin sa VFS tayo, 'di ba? Oo. Nagpa-biometrics. Mabilis Oo, lang ganun yata din. yun eh. Mabilis lang, Kasi mabilis. nag-lodge kami kasi noon, madaling araw. Tapos parang after 4 hours yata. Ako meron na. Tapos ito nga pala, dun sa iba, medyo nag-alala kasi kami ng konti. Kasi yung sa husband ko, hindi siya agad tiningnan. Bumitaw? Oo, tiningnan pa namin. Ganyan, baka mamaya maiwanan pa siya or something na ganyan. Okay lang yan, huwag kayong mag-alala. Kahit nasabay kayong nag-lodge, nangyayari talaga yung medyo may ano. So, hinintay namin. Tapos nung Nadidelay. hapon, Ay, actually, ganun din nangyari sa amin. Oo. Dalawa kami ni Audrey, kaya sabi naman, Na-late may iwan yung ba sa ako? inyo. Ganun. medyo nataranta ako nun eh. Merong kahit na family kayong nag-lodge ng application, merong mga notification na nadidelay, pero maghintay lang kayo, huwag kayong magpanic, maghintay kayo para sabay-sabay Yeah. na rin kayo magpa-biometrics. Pero ang nagpapa-biometrics is mga 18 above lang. So si Bunso ko, si Tsaka si- Hana, si si 14 si siya, Audrey, yung hindi mga anak sila- namin, hindi na sila nagpa-biometrics. So far, yun na muna Mga yung documents. Mga, ano, Yeah, yun yung So, mga sa documents na mga kailangan i-prepare. kailangan hanggang dun sa lodging. Again, mga katitas ha, itong mga documents Yeah. na binanggit namin, Nag-gather namin. ito lang yung mga documents Based na again yes, sa aming mga- sa experience namin na Mga present namin. pin-present namin sa application namin. Siguro kung May mga ano, questions may sila. mga question pa Pwede Yeah. nilang i-comment, tapos masasagot namin hanggang Yeah, mag-comment kaya namin kayo or isagutin. pwede rin kayong mag-message dun sa FB FB page page, namin, yes. mga Titas of M Saga. Or sa Insta natin, Tita Oo.
Basta mag-message lang kayo dun sa talagang mga, yung gustong magtanong. Sagutin namin kami. hanggang makakaya. Yung base lang dun sa alam namin. So, syempre, ang pinaka-last na step is yung paglalodge Paglalodge. mismo ng Oo. application. Kakaroon ulit kami dyan ng ibang mga Yeah. ng ibang vlog. Sa before lodging, as much as possible, lahat ng documents Kumpleto. na kumpleto. And yun nga, yung pwede nyo idagdag like sa home ties, kasi syempre magkakaiba naman tayo, di ba? Yes. Parang, bawa si Tita A, marami siyang ari-arian, ganun. Ako, wala masyado. Oo. Si Tita A, marami sa lapi. ganyan. ganun. So, depende depende. talaga. Kung ano yung meron kayo, ilabas nyo ng lahat. Todo na to. Itodo nyo na to kasi yun na nga, Oo. kumbaga para sa dream ninyo na mag-Canada, itodo na natin kasi para ma-achieve yung goal Yeah. ng family ninyo or kung single kayo, di ba? Sure. Ito yung gusto nyong pathway, katulad namin, through student pathway. Yes. Ito yung share namin ng mga information. Pero syempre iba yung sa mga landed immigrant kasi Yeah. hindi naman tayo mga Oo. immigrant na dumating dito. So mga titas, huwag niyong kakalimutan palagi ang mag-subscribe Like, And share, and hit the notification bell. we are the Titas Titas of of Emsaga! Emsaga!